guys, dito na naman tayo sa ibang barangay and maraming lalaki dito and tatanungin natin sila personal kung ducks or jutes ba sila. Let's go! So yun na nga guys, nandito na sila. Nakompleto ko na ang ating mission. Ayan, meron mo na silang sasabihin. 1, 2, 3, go! Go Ilocano defenders! Bago yun, marunong ba kayo mag-Ilocano? Marunong ka? Ikaw? Hindi. Ikaw? Hindi. Ikaw? Ikaw? Bakit? I don't know Saya. Ayan. Sino unang tatanungin? Ikaw. Huwag kang baka sapakin mo ako pag nanon mo yung tanong ko Easy ka lang, ba't kinakabahan ka? Hindi ako kinakabahan, tagal magsalita Tumataas yung damit mo, sabihin pati yung kabano-ano mo, labanan mo. Saan ka ba kinakabahan? Sa tanong ko sa akin? Sa tanong mo. Hindi, parang iba yung gago. Sige. Ay, Jenny, makalito dito. Wala ako tatawa sa tanong ko Sige. Makisakay ka na lang. Sige. Pero ano to, seryoso to Ano ka ba, ducks or jutes? Duck. Wait lang. Ilang inches? Ilang inches? Huwag mo na tanong, try na lang natin. Wait, virgin ka pa ba? Virgin ka pa? Oo naman. Virgin. Next naman. So yan, si Kuya naman. Kuya, ready ka na? Ready. Saan? Kahit saan. Ready ka ba sa one-on-one? Oo. Hindi, may tanong ako. Ano? Ducks ka ba or jutes? Ducks na may bulitas. Pero diba sabi nila, pag mataba daw, maliit daw. Hindi lahat ng mataba maliit. Di ba yun? Virgin hindi. Virgin. Virgin yung mata. Oo. Virgin din yung mata. So yun. Hi Kuya. Hello. Hello. Hi. Ayan, ready ka na ba? Ikaw ready ka na? Saan? Ikaw ba? Saan ba? Ayan, may tanong ako sa'yo. Sige, yan yan. Ducks or jutes ka ba? Adjets lang ako eh. Ay, jutes ka na? May size ba? Bakit? Anong size? 9. Size 9 ulit yung paa mo? Oo, 9. Hindi, tinatanong ko yung nasa gitna. Yung, may maliit lang ito eh. Hindi ko alam eh. Adi mo sabihin, Sukatin mo mamaya. adi mo sabihin hindi umiiyak yung babae. Medyo. Ano, Medyo. bibilawukan lang. Ano, bibilawukan lang. Karinato. Bakit mo tinatanong isa? Virgin o hindi? Ay, hindi na. Ay, hindi na daw siya virgin. Nakailan? Pang pito ka sana. Kuya. Ate. Kuya ate. Ducks or jutes? Jutes lang. Jutes lang bakit? Ha? Tarang natin sa mga nakaranas. Hindi ka binayaan ng malaking, Malaki naman paggalit. paggalit. Ano sinasabi nila sa'yo ng mga babae? May umiiyak. May nagdadasal. May kumakanta. May kumakanta. May tumatawa. Wala. Umiiyaw. May umiiyaw. So, hindi ka na virgin? Hindi na. Nakapat na. Nakaapat na daw siya. Ang dami naman. Puro panganay. Oh my God! Puro panganay. Maraming anak. Pakalima ka na. Huwag na, kuya. Ang dami kong ampon. Huwag ka mag-alala. Ibang ganda ma-achieve mo. Grabe, parang sinasabi mo ikaw ba magbibigay ng magandang lahi sa akin, Parang gano'n na. Walang pake.